Ngayong araw na ito ay gagawa na naman tayo ng another trending na dessert na ang gamit ay mais. Ito ay mas creamy at mas pinasarap at pwedeng-pwede rin pang negosyo. Bumili ako ng dalawang klaseng delata ng mais. Isa rito ay yung sweet kernel at isa naman ay cream-styled corn. Sa panagagamitin natin ng wala munang apoy, pagsamahin mo muna natin dito yung mga dry ingredients. Agar-agar, or pwede rin plain gelatin powder, cornstarch, at paunti-unti natin dito ilagay ang evaporated milk para maiwasan mag-lumps ang ating mixture. Haluin ito. Tsaka natin dito ilagay ang the rest ng ingredients. Sweet kernel corn at ang cream-styled corn. Condensed milk, over medium heat, bring this to boil. Tsaka natin dito ilagay ang tubig. Kapag kumukulo na ang ating mixture, iset the time for 5 minutes at halu-haluin lang ito para maiwasan manikit ang ating mixture sa bottom ng pan. First, we need to let it cool in room temperature for 1 to 2 hours. Tsaka natin ito ilagay sa ref overnight. Para sa ating toppings, paghaluin mo muna natin ang cornstarch at yung konting milk. Then, set this aside. Over medium heat, tunawin dito ang white sugar at ang brown sugar. Then, ilagay dito paunti-unti yung natirang milk kanina. Kapag nag-well-blend na ang ating mixture, tsaka natin dito ilagay ang cornstarch and milk mixture. Continuous lang natin itong haluin para hindi ito magbuo-buo or manikit sa bottom ng pan. Again, we need to boil this for 2 to 3 minutes.
Again, we need to cool this in room temperature for 2 hours at ilagay ito sa ref for minimum 4 hours. At sa stage na to na paghihintay, hindi ko na talaga matiis, kaya tinikman ko siya agad-agad at super sarap guys, para siya mahablangka pero in a different texture at super creamy siya. For me, yung dating ng recipe na ito guys, para siyang bibingka na malagkit na may latek, yun ang kanyang pagka-similarities sa ating recipes. Nga pala guys, sa mga food vloggers na gustong ma-boost or umangat ang inyong mga views, pwede nyo i-promote ang inyong mga video sa aking dalawang FB groups. Ito ay ang Pagkain Pinoy at Recipe Negosyo at ang ating official, ang Sarap Grabe Share Filipino Recipes Group. At ang ating pinakahihintay na BTS! Batian Time Section. Binabati ko nga pala si Olbap, Romsky, TFT-TV, Jasmine Santos, Sexy Cosinera, sana all, Home with Joy, Simply Habits by ISG, Zay Thundra, Batang Cosinero. Ayan po guys, kung gusto niyo ma-shoutout dito sa ating channel, pakitype na lang shoutout para madali ko kayong makita. Okay, bago tayo magpaalam guys, alam niyo naman na lagi ako nagpi-premiere dito sa ating YouTube channel, ang Sarap Grabe. At kung gusto niyo maki-join din sa amin dito sa live chat, you can freely to join. Alam niyo naman na lagi ako nagpi-premiere na ating video Monday, Wednesday, and Saturday 2 to 3 p.m. Philippines time. Pwede kayong magkulitan, pwede kayong magkaroon ng bagong friends, at ako rin mismo ay nakikipag-chat. Ayun po guys, be safe, be healthy, and be happy. Bye! Bye, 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 bye!